Mama, nagtawag gayam ni Bulats, agaw awis ti inom. Kahit ko na, uwin ko na kata kaslamad daw ko nga da problema na tayo, di pala kalman nga da hugot ti post na. Kahit ko na kin ko na, baka halatan, kunaklatan dito yung kata ginumin. Api the password na? Dilim-limang mo? Da babae? Awan. Api nga the password na? Inikak ti password na ata. Ibusin mo tanagyan Gcash ko. Kaka-order mo parcel mo. Kahit ko lang ipakamo kada kayo nga followers nga dagiti content mi kay ni Melinda ket saan nga agpaypeso. Saan nga agpayso nga Marites Isuna, naunget, bungangera, ken nalay nga order ti parcel. Nasingpet ni Melinda, nakaan-anos, naka-ululimat, ken han nga order, natipid isuna. Naibaga akong dagiti kahit mong ibaga. Basta ati content. Dakil ni Bebin, kumugtar pa yan. Agawid ako mare, kat baka sumangpit ni pare. Alam nga pare, kat baka sumangkot ng mare. Naungot pa yung mga ro. Isip mare. Mama, nakita mo dito tools ko? Haan? Ano na nga ta? Papa, taman agbuyati how to train your dragon JSM. Dragon. Alam na, napintas ka mo DJ. Ti dragon? Won. Ano napintas mo to? Inal daw nga, dragon, tingad-kadwag, dragon may kakaidag, dragon man eh. Ano? May ka diba? Oh, may dragon. Mama, Oh. nagtawag ni Joseph, adda ka no problema nakit, agaw awis ti inom, inaklaan di ngayon ko man, takabaw ka. Kama-mapan. Ado nga, pagpampambar mo nga problema. Apay sika kumapang ibagaan na. Agpa-advise nga ta ata, tinalawan ka nung bakit na? Apay tinalawan ibakit na. Diyan Dinamag mo. mo kuma. Dinamag ko angin, ibagak ko dito yung kunanamat. Hanggang nga ro doon. Ibaybayag mo jay atap ng istorya na amin kanya. Istorya ko kanya. Ay, apo yung Oray, ada yung kapay. Oray, aputom tamatak. Amok tapay udmon, nakasangsanger. Kaya na, Melinda, amok na tanga si Kadetan. Kasi mo kuha amok, hang ka makaangot. Anak makaangot angin kita man eh. Si kalat kasya pasmadot, tima na, nakakaro. Diyak kaya't di diyang inaramid mo Kasangsangok na gini barkadang, madamat inumi, uminak sukunin. Andiyan lahat di bagbagadang harod kanyakon. Nuhan na ka matawagan, gabuta inidip ko't cellphone ko, maawhatan ko man. Ha? Ano nga? Ay, anda. May imas ganti pulutan dito, dito yung klatan. Anak ka ng pu.